Hello guys, good afternoon. Ngayon po ay September 9 and this is the updated therapy of ating stroke patients na si Jerwin Pineda. Ito po tayo sa Proxim Colacmit, Arayat, Pampanga. So we will make papers. Dahil papers muna kami bago kami mag-held ng proper massage therapy and proper physical therapy. So ngayon po ang ating latest kanya is 200 upo tayo, 120 yung kanyang upper limb exercise. Yes, Ito ba? Hindi nila yung 200? 200? Kaya mo ka nga mong gino. Hindi ka nakakasin. Yan. Sabi sa Isaiah 4:110, sabi na, "Fear not, for I am with you, not dismay. For I am your God, I will strengthen you." Lalo kasi na ng Panginoon Diyos Jerwin at bigyan ng bagong pag-asa at kalakasan. I will uphold you with my righteous right hand. So sabi sa Mark 11:22, "Have faith in God, magkaroon ka ng pananampalataya." So have faith again. Lord, maraming salamat for God. As we Lord ay Father, we give thanks and praise for God. Ang Father, muli pa po ang praise for God. Lord God, as you bless mo na, as for God, ang internet program, di pa magtubo Lord God, karagdagan sa mga kalakasan for this hour. 23 session, tuloy pa naman. Hindi pa nga naman, nangyayala ko na. Wala sa tulo, nabigay mo sigla. So gagawin ko Lord God, sa ang ginagawa, as you bless us Lord God. Kapag Father, sa pangalan ng Jesus. Amen. Salamat. Mukhang latag-ulit ah. Mukhang ihina ka ba? Mukhang ihina, alam mo ka. Ano kaya ang dahilan ng kanya, ang pangihina? Kumusta ang potassium nito? Potassium. Ay! Potassium? Wah, kumusta potassium na? Diba? Ala, ay... Kanita na, hugi mo. Okay ang potassium niya. Bumagsak ng earthquake. Ayan, bumagsak ng konti. Ito medyo ay... Okay lang. Ayan. Ngayon na yung ating stand. Mukhang na tayo ng magandang stand ha. Ano, kaya ba? Kasi matindi ang ating ano ngayon. Ha? 200? Daw tayo ano, hindi mo na eh. Wala naman tayo na hindi mo. Pilang yung giwa. Pulo! Marimar, napulo ka no. Mitda sa pulo. Check the baby girls. Ayan. Pulo, pare. Umuha to, bigli daw. Kuha na? Itang green plate na? Buo. Ang green plate na yun.
Wala ka ano pa? Eh? Eh? Oh, sabay. Wala mo tabi, ba't siya? Pasok siya. Eh? Diba niya? 124 over 80. Malabo yung talaga presyo niya. Balo, presyo niya anak eh. Yung ako kanito, 150, 170. Hindi pare. Wala pa ka pare. Hindi mo kaya, challenge ko. So guys, challenge ko siya ng 200. Ewan ko, medyo na sa kondisyon. Tingnan natin kung kaya niya. 200 guys, upo tayo. 120 yung other ribs. Pero mukhang mas kondisyon ko si Jerry eh. Kung sa lobot siya. Lobot ka ba? Lobot siya. Hindi natin kaya kain Ate niya kaya, wala ka pang salo. Ibili ba yan? Kabili ba? Di ba na? Ika, masada niya pa. Hindi ka dyan. Hindi po. Sa? Alis. Siyempre, yan ang tawag. Guys, 200. Yan, guys. Yun na. Bisa ganyan oh. Sige ba? 100. Bili ka, idagya ka. 100 yung babayin natin guys. Mukhang nararamdaman ko, mukhang makakasampulan na. Okay. Yang apa yang pasti dalam ni ni awal 100 tu. Jadi, plan ni berapa? Nabilang tayo ba? Kaya habis mo. 6. Habis mo ba? Ano na ito? Ano parehas? 7. Ganyan sa sagya ng pulo. Wala. 11. 12. Okay. 20. Mas pater. Kitsi pare. Dimulai. Relax. Isi apa? Tangis. Ini ada. Gini ya, sekalian. Di sini pare. Nah, mga participate kami dapat. Ya. 16.
Relax. Ayan. Ay, ka naman. Sana. Ayan. ATV na rin naman. Oh. 1, 2, 3, 4, 5 position. Really 1, 2, 3. Diyan. 38, 39. Matutuyo. Yeah. Sekarang. Bayaan siguro. Ano ang lahat na yung ganda lang eh. Nakakasarap ka na. Nice. Sa mga 50. Utang. Lupa. Apa na? Pasang gini pak. Lagi pare. Ini na. So ito lang guys, medyo nasa kondisyon yun. Punta na sa umaga lang, sabi ni yung white is naglalakad naman siya. So mga pagod dito. So 50 muna kami ngayon. So next session na yung 200. Yung mo ito so ilan? Yung ikot mo, kaya 20? Kaya 20 pare? Kaya? 120 ikot niya. Wow. 120 itong ikot mo eh. Dito, medyo ito lang, medyo. Okay, again. Oh, ano kaya pala 120? Kaya na yung tayo, ano, na? So, kaya mo sa Apple yung 120.
Malaking tiyan mo ah. Dapat yung malitan tiyan. Malaking tiyan. Meron mo siya, may yaman mo Sige siya. na. Boy. Okay. Tiyan. Umakit ka na. Uy! Mamili lang. 59, 60. Mamili lang. Di ba? Uy! Matutuloy. Diyan ka kay Pai. Dito ka ba? Ha? Tundo yan. Ay, pati mo isa. Pati mo nga. Sino na? Sige na pa rin eh. So guys, 70 na po. Ayan. Nabili yung sabo niya. Nantok. Hindi. Hindi naman. Okay lang. 70, 71, 72, 73, 100. Last 20. Kaya ating stock patience ang 120. Kaya. Kaya, nakawa 100 din eh. Oh, dito na pare. 50 na ako. 7 minutes. 1, 2, 3. Okay, relax. 120. That's it. Wala rin po, wala rin. Relax. Wala rin. Okay. Reset. Dali. Oh. Oh. Maya, very good. 40 na. Okay. Hindi. Wala naman. Dahil committee. Kaya pa, Doy. Wala ka mag-focus yun eh. Palit. O bakit? Ano? Double money lang dito. Ano 50? 50 na. Kaya ang committee. Kaya ako po siya rin. Aje. O, hindi. Hindi na ka to na. Hindi kaya sila. Ano ba may video? Ito. 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160, 161, 162,
Kahit nangyayang mo rin. Oy, Na! hindi na 100. Ulitan mo na yung 100. Hindi ako 9, 10 mo lang. Sa 9? 9. Oh. Then, Oh! Yung ganun mo pa mo. Ganun mo, bubang mo na. Pagka wala sila, baka lang sa 1, 2, 3. Pwede nila. kasi ang biyahe mo sa Siguro eh, ito na yung nakabisat sir. Ano? 101, 102, ganun to ah. Pag 100, 1 to 3 na ata. Oo, kasi ibang isa. Yung ito bilang mo, 101, 102. Yeah, stick. Pero mag-isang kasi. O ito, are you ready? And 3. Are you ready? And 4. Gusto pa na, gusto pa na. Oh. Kami yan ang kulay yellow to eh. Maybe in Chinese? Ito. Maybe in Chinese to. Ayan guys, so Kaya ko rin mga kaitaman, ganyan dito. judge ko muna to dapat kami guys. So stop kami. So naka 120 na po si Jerwin sa kanyang upper limb. So malakas po yung upper limb niya. So good naman kasi this. Tapos nag-improve yung upper limb niya. Ayan, challenge ko na yan. So, this a continuation ulit. Doon sa aming upper limb kanina, naka 120 siya sa pataas, and then pahatak, 120. So, ngayon, rotation naman, and then reverse, 120, 120. So, what you po, tindihan yung aming program ng kanyang upper limb, warm up, and exercise. Oh! What? Pumunta ko doon. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Tignan yun, sumasabay sa kamay. Very good, ha? Alright, 50 guys. 50 guys yung aming rotation. So, wala pa na 70. Si Toto po yung ating tagapila. Kanina, yung sabi ng medyo na comedy. Papalit na. Hindi na mag-focus eh. Ayan. So, salamat po yan. Ang lahat ng mga pinagdaklan dito sa Kupang na magkaanak at kapatid ni Jerwin at sa kanyang asawa. Shoutout po sa mga sa Lakbit. Purusito Lakbit. Ayan. Kay Bapang Mustin, shoutout. Yan, yung ating napagaling at naparang natin na
stock patience sa may kakyawin. Ang ganda ko nito. Fructose. Yan. Ito, pwede? Ready? Okay. One, two, three, Paano na lang? Pwede ha? three, four, five, 56, 57, 59, 60, 61, 4, 5, 6, 7, 8, 59, 70. Oh! Sabi nyo lang. Potential. Guys, sabi na guys. Sabi na lang. Tapos reverse. Tapos walking. Light massage. Tapos yung ating digital pair. So mapapasin po natin na i-increase yung kanyang ginagawa yung kanyang force. Dati po yan, sumaspin. Ngayon na po ay nalis namin yung 120. Yung pupunta yun niya, may pinag-gas kasi nasa ulo siya. So picture lang po ang ginagawa. So dapat po 200. Try po natin next week, next Saturday kung kaya po yung 200. 200. Kung nangina siya yun. Okay na to. 70. 70 pa rin issue. Okay. Sunod ba? 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 27, 28, 29, 1. 100. Last 20. Last 20 guys. So, nag-spool na yung 100 sa kanyang rotation. Pupunta sa right. And then, last 20 kami. And then, dito naman sa left reverse. So, 120. So, at least, na-reach namin yung ini-aim for 120. So, last 20. Next same. Addition. Last 20 na lang. Tsaga ng therapy guys. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Out. So, 120 guys. So, 120 program namin ngayon guys. Yan. Ang nilakad ko to, so walking, at charge. So reverse, no? Pupunta sa'yo to. To. Okay. Dalam. Ilan? 20 ba lang? 20. This one. 1, 2, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
last our warm up and exercise na program therapy. So, match namin 40. So, last 80 na lang sa ating last program sa kanyang na upper knee rotation reverse. Pag-dito sa kaliwa. Sisipan. Ready? Okay. 10. Sorry. Good. Yan na, easy. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh! Wow, ang galing. Sabay, ano ka? Dalong. Oh, dalawa. Ngayon guys, tapos naman yung aming exercises. Lower limb, lower limb, upper limb. So, guys, muli po, ito po si Kalunong dito. So, kasi po yung aming, ang bilang ko po ito, na-list niya sa upper limb ng 120 counts upper limb exercises. So, when you do meditations, walking po, after walking, massage, and digital therapy. So, ito po yung pinaka-upgrade na ginawa namin ngayon, 120 upper limb. God bless po at maraming salamat po at patuloy nyo panood po yung aming vlog ni Jeremy. Yan. Dali. Wait time. Tapos to. Tayo makan. Tayo maglalakad. So maglalakad to yung ating kanan to. Gagawin mo na to. Ayun no. Gagawin mo lang ha. Ano? Yung camera ko. Kasi naka-charge tayo ha. So, doon tayo. Mamaya paglalakad na. Mamaya paglalakad na. Gagawin mo tayo. Thank you Lord. So, continue ko na to. Sabi ko Jerwin, according to him na kaya niya lumakan. So, hindi ko na pinutol yung vlog ko. So, continue ko na. Kanina po, nahulog lang kanina. Hindi po earthquake yun. Nahulog lang kanina. Kasi nga na, mahina po yung stand yung camera stand ko. So, hindi po siya earthquake. So, inulog ko, nahulog lang kanina. Yan. So, joke lang po. So, ngayon po, yung ano ngayon, yung preparation naman sa walking. So nakita ko po yung improvement niya, kapag ginagalan ko siya, hindi na sumasakit.
Na pare. Dati po kasi, sa 20 lang pare, di ba? Sa 20 lang pare, sumasakit na. Sa ngayon po, thank you Lord, kasi 120. Po! Gani. Dapat to, tuka to, sa kadra. Ha? Okay. Tsaka na to. To, dalawa na. Mas pala, malaw ko lang to. Isa. Diba? Na. Position, relax, please eating. Lumagan. Buka pa, break. Buka.